madali sa lahat ng mga tinuturo ko sa inyo, mga panegosyo vlog. Ito po yung pinakamadali at very mura po yung ingredients niya. Kaya makakapagsimula ka kahit may 300 pesos ka, pwede ka na mag-umpisa sa Kutsinta business mo. Mga 350 ka lang. Marami na yun, marami ka na mamulaman sa 350. Ito po kasi is sample lang, 1 cup lang po. Kung pambenta mo italis